ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga bagay na dumarating sa buhay natin na gaya ng apoy, saglit lang na magliliyab, pero mag-iiwan naman po ito ng init na hindi makakalimutan. Mga ala-alang babaguhin ang tingin natin sa magulong mundo. Ikaw, kabarangay, ano ang isang bagay na nagpapainit sa iyong buhay ngayon? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo. Wala na po akong ibang mapagkwentuhan ng story ko kaya naisipan ko mag-send po ng sulat sa inyo para may share ang isang moment sa buhay ko na forever kong iti-cherish. Ako po si Anika, 28 years old at 3 years ago ay nakatanggap ako ng isang balita na bumago sa buhay ko. Dati po akong empleyado ng isang broadcasting company. Napilitan akong tumigil sa trabaho kong yon matapos akong dapuan ng isang sakit. Meron po akong systematic lupus na na-diagnose noong 25 years old ako. Para po sa hindi pamilyar sa sakit ko, ang lupus ay isang autoimmune disease kung saan ay immune system ko mismo ang umaatake sa malulusog na cells at organs ko. Dahil dito ay prone ako sa pananakit ng dibdib, rashes at ilang internal problems. Simula nung nagkaroon ako ng sakit ay bumaligtad na ang mundo ko. Ang dating masaya at puno ng pangarap kong buhay, Papa Dudut, ay nabalot ng kadiliman. Na-depress ako at nawalan ako ng kumpiyansa sa sarili. Lagi na lamang akong nakakulong noon sa bahay dahil natatakot ako na baka ma-trigger ang sakit ko. Ang apartment namin kung saan kami lang dalawa ng mama kong si Mariel ang magkasama ang nagsilbi ko ng mundo. Naging sensitive ang katawan ko sa maraming bagay. Tuwing natitrigger ang sakit ko ay nagkakaroon ako ng rashes sa balat at mukha. Sumasakit din ang kasukasuan ko at lagi akong pagod at hirap huminga. Sa mga moments na yon, Papa Dudut, ay para akong nawawala sa katinuan. Sa madaling sabi, impyerno po para sa akin ang sakit ko, Papa Dudut. Isa itong sumpa na hindi gugustuhing maranasan ng sino man. O anak, ininom mo na ba yung gamot mo? Opo ma, tapos na po. Patingin nga ng rashes mo. Medyo mo okay naman na siya. Lagyan mo pa rin ng cream para mas mabilis gumaling. Opo, lalagyan ko mamaya. Medyo masakit pa po ang katawan ko ngayon eh. Hirap pa po akong bumangon. Ako na lang maglalagay. Nasaan ba yung cream mo? Nandyan po sa may bedside table. Amin na, lalagyan kita ng cream. Nilalagnat ka pa rin ba? Medyo bumaba na po, sinat na lang. Ano na naman ba kasing ginawa mo? Bakit na-trigger na naman yung sintomas ng sakit mo? Hindi ko nga po alam. Di na nga ako lumalabas eh. Nandito na lang ako lagi sa kwarto. Hindi ka naman ba stressed? Ma, simula po nung nagkasakit ako, hindi na nawala yung stress sa katawan ko. O baka naman kinulang ka sa tulog? Baka yun na nga po ang rason. Bantayan mo yung katawan mo, anak. Hindi ka na katulad ng dati na okay lang magpuyat o di kaya malipasan ng gutom. Hindi ka na sinusunod ng katawan mo. Dapat ikaw na ang sumunod sa katawan mo ngayon. Ang hirap po eh. May times na parang ang lakas-lakas ko tapos bigla akong titirahin ng sintomas ko. Ang dami kong gustong gawin pero simula nung nagkasakit ako, wala na akong ibang magawa kundi magtago. Hindi ko nga alam kung anong gusto ng katawan ko ngayon eh.
Maya-maya, bigla na lang ako nagkakaroon ng sintomas kahit nakahiga lang naman ako. Nakakapagod, ma. Malalampasan mo rin to. Paano? Wala naman pong lunas sa sakit na to. Wala pang lunas. Pero marami ako nababasang kwento ng mga lupus patient online na nakakabalik pa rin sa dati nilang buhay. Maayos lang na gamutan at pagbabago ng lifestyle yung kailangan mo. Mas mabuti na lang yatang mamatay kaysa makaranas ng ganitong klaseng sakit eh. Huwag mo namang sabihin yan, anak. Normal lang na maging malungkot, na magalit. Pero kahit na gaano kahirap yung pinagdadaanan mo, huwag ka namang sumuko. Nandito naman ako na aalalay sa'yo eh. Pero yun na nga po sana yung ayokong mangyari. Simula pagkabata, inaalagaan niyo na ako. Pati ba naman ngayong matanda na ako? Feeling ko tuloy, wala na akong ibang dulot dito kundi maging alagain lang. Walang magulang ang mag-iisip ng ganyan sa anak nila. Kung pwede nga lang sana forever kitang aalagaan sa abot ng makakaya ko eh. Mas gugustuhin ko pa yon. Hanggang dito na lang ba talaga ako? Ayoko mamuhay ng ganito, ma. Ang bata ko pa para malimitahan ng ganito. Marami pa akong gustong tuparin sa buhay. At matutupad mo yung mga bagay na yon. Hindi ibig sabihin na porke masakit ka ng ganito katapusan na. Simula pa lang to, kaya kailangan mong bumangon para makapagsimula ka uli. Pero hindi ko alam kung paano ko sisimulan ng buhay na to. Hindi ko pa nga tanggap na ganito na yung kapalaran ko eh. Hindi mo naman kailangang magmadali. Darating ka rin sa puntong matatanggap mo rin ang lahat. Sa ngayon, mag-focus ka muna sa problema. Kilalanin mo uli ang katawan mo para hindi pa balik-balik yung mga sintomas. Babalik ka rin sa dati. Maniwala ka sa akin. Sana nga, mahanap ko pa rin ang sarili ko pagkatapos ng lahat ng nangyari. Yan, ganyan dapat. Huwag kang mawala ng pag-asa. Walang mangyayari kung mananatili kang malungkot. Alam mo, kapag gumaling na yung sintomas mo, maganda siguro kapag maghanap ka ng mapapagkaabalahan. Tulad naman ng ano po? Bagong hobby. Mag-aral ka ng Nihongo. Di ba gusto mo magpunta ng Japan? Pag-aralan mo na yung lengguwahe nila ngayon. Parang hindi na po mangyayari yan eh. Kung ayaw mo, maghanap ka ng madaling trabaho online para may ginagawa ka. Sikat ngayon yung ano bang tawag doon? Yung virtual assistant ba yon? Subukan mo kaya yon. Basta kahit ano na pwede mong pagkabisihan para malibang lang yung utak mo. Sige po, susubukan ko po. O siya, mauna na ako. Magpahinga ka na dyan. Sige po, ma. Salamat. Good night. Good night din po. Papa Dudu, totoo naman ang mga sinabi sa akin ni Mama. Kung mananatili akong malungkot, forever akong magiging malungkot. Wala akong ibang choice kundi tanggapin na lamang ang katotohanan at simulan ulit ang bagong buhay ko kasama ang mga adjustment nito. Nung gumaling ang mga sintomas ko ay naghanap ako ng mapagkakaabalahan dahil marunong naman ako sa English at nag-apply ako bilang online tutor para hindi naman ako maging palamunin na lamang sa bahay. Doon ay sinimulan ko na ang pagtanggap sa bago kong kapalaran. Mahirap man ay sinubukan kong mabuhay ulit kahit na limitado na lamang ang bawat galaw ko. Sa mga sumunod na taon ay wala akong ibang ginawa kundi ang matulog, kumain at umarap lamang sa computer para magtrabaho. Hanggat maaari ayoko nang lumabas ng bahay dahil sa takot na matrigger ulit ang sintomas ng sakit ko. Sobrang sensitive kasi ng katawan ko, Papa Dudut. At maraming bagay ang nakakapag-trigger sa sakit ko. Katulad na lamang ng araw. Bawal akong maarawan dahil nagkaka-rashes ako. Bawal din akong malipasan ng gutom o mapuyat. Bawal ma-stress. Bawal din akong makihalubilo sa mga tao dahil madali lamang akong dapuan ng sakit. Bawal nga rin po kaming magkaroon ng aso sa bahay. Kailangan ko ring umiwas sa mga pagkain na makolesterol. Mataas ang sodium, matatamis, at pati red meat ay kailangan kong iwasan.
Lahat ng adjustment na yon ay sinunod ko kaya simula noon ay yun na po ang naging bagong buhay ko. 2 taon ang kinailangan ko para masanay sa bago kong routine. Kahit na sobrang bored na ako sa apartment noon ay wala akong ibang magawa kundi ang libangin na lamang ang sarili ko. Hanggang sa isang araw, ang boring kong buhay ay nakulayan sa pagdating ng bago naming kapitbahay, Papa Dudut. Ma! Ma! Ma, nasan ka? O anak, bakit? Nandito ako sa kusina. Ano yon? Saan galing yung ingay na yun? Yung alin? Yung malakas na tugtog kanina. Kakatigil lang niya ngayon. Ah, sa kapitbahay yon. Sila yung nagpapatugtog. Bakit? Ang aga-aga, ba't naman ang lakas agad ng music nila? Daig pa nilang pa-concert ah. Sakit sa ulo. Nagising ka ba nila? Opo, abot ba naman sa kwarto yung tunog? Ano bang meron sa kabila? Bakit nagpapa-music sila ng ganito kaaga? Wala man lang silang konsiderasyon ah. Di ba napag-usapan na natin yung tungkol sa noon na bawal mag-ingay from 10 to 6? Ibang kapitbahay yung nagpapatugtog. Sa kabila yon. Yung bago. Bago? Teka, may tenant na po dyan sa may bakanting apartment? Oo, meron na. Ngayong araw sila lilipat kaya medyo nagpapatugtog sila. Para daw ganahan silang magbuhat ng gamit. Magbubuhat na nga lang ng gamit, mga abala pa ng kapitbahay. First day pa lang, red flag na yun ah. Mukhang magkakaroon tayo ngayon ng kapitbahay na sakit sa ulo ah. Oh, relax ka lang. Ang init naman agad ng ulo mo eh. Pagbigyan mo na sila, excited yung magkapatid eh. Magkapatid yung bagong tenant? Oo, nakipagkwentuhan ako sa kanila kanina habang nagkakape ako. Lo, talagang sumismis pa po kayo? Nakakahiya, nangaabala pa kayo sa paglipat nila ng gamit. Na-curious lang naman ako. At saka mabait naman yung magkapatid. Base sa taste of music nila, hulaan ko. Mga lalaki sila no? Oo, ang galing ah. Paano mo nahulaan yon? Metal rock ba naman yung pinapatugtog? Sakit sa tenga. Pero alam mo, nak, nakakalungkot yung kwento ng magkapatid. Wala na raw silang magulang. Pareho na raw silang ulila. Namatay yung nanay niya sa kanser, tapos atake sa puso naman yung kinamatay nung tatay. Ganun kalalim yung pinag-usapan nyo? Grabe ma, ilang oras kayo nagkwentuhan? Hindi, makwento lang talaga yung isa. Galing daw sila ng Paranaque tapos lumipat sila nung nalipat ng kumpanya yung kuya niya. Ano namang trabaho nila? Yung kuya sa call center nagtatrabaho. Tapos yung nakababatang kapatid naman, physical therapist. Siya yung malayo yung binabiyahe kasi sa Paranaque yung ospital na pinagtatrabahuhan niya. Eh bakit naman kasi ang layo ng nilipatan nilang lugar? Malapit naman yung trabaho ng kuya niya dito eh. Kaya nga sila lumipat. Nag-giveaway na lang yung bunso since siya yung may sasakyan. Yung kuya niya kasi takot daw mag-drive kaya lagi nagko-commute. Kaya lumipat sila sa malapit sa workplace niya. Mukhang mas maabilidad yung bunso ah. Siya yung nagpapatugtog no? Parang. Kasi siya yung nagtanong kung masyado bang malakas yung music nila eh. Kako, okay lang. Eh kasalanan nyo naman po pala kaya malakas music nila eh. Hayaan mo na, ngayon lang naman to. Baka sabihin nila pangit tayo kabanding kapag binawalan agad natin sila sa unang araw nila. Ay hindi, sila talaga yung pangit kabanding. Aga-aga, lakas magpatugtog. Huwag kang mag-alala. Kapag nangyari uli yun, ako na mismo kakausap sa kanila para hindi maabala yung pagtulog mo. Mabuti nga tumigil na sila eh. Tapos na siguro sila magbuhat ng gamit nila. Konti lang naman yata yung gamit nila. Kapag lalaki kasi walang masyadong gamit. Ref lang yata yung nakita ko, kama, tsaka washing machine. Chismosa ng taon talaga kayo ma. Lahat ng detalye alam na alam. Baka pati love life nila na chika mo rin. Ay oo, yung kuya, may fiancé na nagtatrabaho sa US. Tapos yung bunso naman, single. Ikaw talaga ma. Mag-apply kaya kayong reporter sa 24 oras. Bagay kayo dun kasi wala kang pinalalampas.
Ikaw talaga. Hala, sige, kumain na nga tayo para makainom ka na ng gamot mo. Lalabas pa ako mamaya para mag-grocery. May gusto ka bang ipabili? Wala naman po. Yung face mask na lang siguro kasi paubos na rin yun. Tsaka alcohol na rin. Okay, sige. Papa Dudut, mabait na mag-asawa ang dating tumutuloy sa apartment na inuupahan ng mga bagong dating na tenant. Tahimik ang buhay namin noon dahil nagkakaintindihan kaming lahat na magkakapit-bahay sa floor namin. Aware din sila sa estado ko kaya tuwing may nagkakasakit sa kanila ay lagi silang nagsusuot ng face mask para hindi ako mahawahan. Noong nagkaroon ng pandemic at nawala ng trabaho ang mag-asawa ay lumipat sila ng tirahan at pansamantalang umuwi sa probinsya. Simula noon ay bakante na ang apartment na yon hanggang sa nagkaroon na nga ito ng bagong tenant at yon ay ang magkakapatid na lalaki. Never kong nakita ang mukha ng magkakapatid na yon dahil hindi naman ako lumalabas. Tanging si mama lamang ang nagkukwento sa akin tungkol sa buhay nila para mapag-usapan kami. To be fair naman ay never naman silang naging pasaway at nagpatugtog ng malakas since then. Siguro ay nakausap na sila ni mama tungkol doon. Pero ganun pa man, pangit nang naging first impression ko sa kanila dahil sa ginawa nila noong unang araw silang lumipat. Ang pinakaayoko pa naman ay yung mga taong walang konsiderasyon sa mga tao sa paligid nila. Sensitive ako sa mga malalakas na tunog kahit pa noong wala pa akong sakit. Kaya medyo nag-iwan yon ng bad impression sa akin. Ganon pa man ay hindi ko naman sila masyadong ginudge. Dahil sa mga sumunod na linggo ay naging tahimik naman sila. May pagkakataon nga noon na nag-aabot pa sila ng pagkain sa amin dahil nagkaroon sila ng party sa apartment nila. Kaso si mama lang ang kumain noon dahil bawal sa akin yung pagkain na ibinigay nila, Papa Dudut. Hindi rin naman po nagtagal ang masamang tingin ko sa magkakapatid. Lalo na noong nasimulan ko nang makilalang bunsong kapatid na hindi ko akalain na magkakaroon ng malaking parte ng aking buhay. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Dahil sensitive sa init ng araw ang balat ko ay saka na lamang ako nakakalabas para magpahangin tuwing gabi. At kapag sinabi kong sa labas, ang ibig sabihin po noon ay hanggang sa balcony lamang ako ng apartment namin. Nasa 6th floor kami, Papa Dudut, kaya magandang tumambay doon tuwing gabi dahil yun lang ang time na pwede akong lumabas para panoorin ang busy na buhay ng mga taong nasa labas. Doon po ako karaniwang nagmumuni-muni at binabalikan ang mga masasayang ala-ala ko noon na hindi ko na maranasan pa in the future. Pero ang nightly routine ko na pagtambay sa balcony ay nasira dahil sa bago naming kapitbahay. May isang time kasi na habang nasa balcony ako ay may lumabas din na lalaki sa katabing balcony para manigarilyo. Agad-agad akong pumasok sa loob para hindi ko malanghap ang usok noon. Bawal po kasi ako makalanghap ng anumang klase ng usok dahil natitrigger ang sintomas ng sakit ko. Sobrang inis ako noon dahil kada lumalabas ako ng gabi ay sakto ring lumalabas sa balcony nila yung lalaki. Sa dami naman kasi ng pwedeng maging kapitbahay ay yung smoker pa ang napunta sa amin. May isang gabi noon, Papa Dudut, bago ako lumabas para magpahangin ay sumili pa ako sa katabing balcony namin. Walang ilaw doon. Ibig sabihin ay walang tao. Na-excite ako dahil finally ay magkakaroon na rin ako ng time para sa sarili ko. Paborito ko kasing pinapanood yung buwan at mga bituin sa langit dahil nakakakalma sila. Para bang sila ang karamay ko sa pinagdadaanan ko. Nakaka-clear ng utak kapag nakatingala lamang ako sa langit at dinadamdam ang malamig na simoy ng hangin. Lumabas ako ng balcony at pumwesto sa favorite spot ko pero wala pa man ding 1 minute ay napatalon ako mula sa kinakaupuan ko ng biglang isang boses ang narinig ko mula sa kabilang balcony, Papa Dudut.
Hi, magandang Oh my gabi. May tao ba dyan? Ay, sorry. Nagulat ba kita? Nasaan ka? Hindi kita makita. Wait lang. Bubuksan ko yung ilaw. Ayan, kita na ba? Ah, may tao pala. Nagulat naman ako. Anong ginagawa mo dyan sa dilim? Wala naman. Tumatambay lang. Okay, tambay well. Papasok na ako sa loob. Sandali lang. Papasok ka na? Kalalabas mo pa lang ah. May sinilip lang ako. Hindi nga. Kasi napapansin ko, parang lagi mo akong iniiwasan. Iniiwasan? Hindi kita iniiwasan. Oo kaya, tuwing lumalabas ako, lagi kang pumapasok. Inaabangan pa man din kita kasi gusto kita makausap. Bakit mo naman ako gusto makausap? Wala, gusto ko lang makilala yung anak ni Tita Mariel. Matagal na akong curious sa'yo eh. Bakit naman? Kailangan ba may rason? Hindi ba dapat magkakakilala tayong mga magkakapitbahay? Kilala mo naman na si Mama, okay na yun. Sige, papasok na ako. Magandang gabi sa'yo. Sandali. Ano palang pangalan mo? Anika, Ako naman si Sevi. So Anika, ba't naman lagi kang nagmamadaling umalis tuwing lumalabas ako? Mahihain ka ba? hindi ako mahiyain. Ayaw mo sa akin? Hindi naman ako nangangain ng tao eh. Mabait ako. Hindi naman kasi ikaw yung iniiwasan ko. Eh ano? Yung bisyo mo. Bawal sa akin makalanghap ng usok ng sigarilyo. Bakit? Sensitive ba ilong mo sa mga matatapang na amoy? Nakwento naman siguro sa'yo ni Mama yung sakit ko, diba? Nabanggit niya na may sakit ka, pero hindi niya sinabi kung ano yung sakit mo. Ano ba sakit mo? May lupus ako. Lupus? Hindi ba sakit sa balat yun? Hindi yun sakit sa balat. Autoimmune disease yun na mas malalim pa kaysa sa pagkasira lang ng balat. Pero parang ang kinis naman ng balat mo. Makinis lang yan tingnan kapag malayo, pero sa malapitan, makikita mo yung bakas ng mga rashes na pinagdaanan ko. So nagkaka-rashes ka kapag nakakaamoy ka ng usok ng sigarilyo? Isa yun sa mga trigger. Okay, sorry, hindi ko alam. Hindi na ako magyoyosi dito, promise. Okay lang naman. Hindi mo naman kailangan mag-adjust para sa akin. Ako na lang yung mag-a-adjust. Hindi. Ako dapat yung tumigil na sa pagsindi. Siguro sign na rin to para itigil ko na tong bisyo kong to. Ako pa talaga yung ginawa mong sign? Dahil sakitin ako, ganon? Hindi naman yun yung gusto kong palabasin. Hindi ko kailangan ng awa ng ibang tao, kaya kung… Wow, saglit lang. Hindi yun yung minimin ko. Okay, sige, wait lang ah. Ganito, mag-start over na lang ulit tayo. Hi, ako si Sevi. Pwede bang pasama na lang muna rito kahit saglit lang? Promise, hindi ako magsisindi para hindi masira yung gabi mo. Pero kung ayaw mo nang may kasama, ako na lang yung aalis. Okay, sige. Dito na lang muna ako. Ayan. Salamat ah. Malungkot yung mag-isa lang eh. Gusto ko yung may kausap ako. Eh yung kuya mo, bakit hindi siya yung kausapin mo? Nasa trabaho yon. Ikaw, wala ka bang trabaho? Meron, pero mamayang umaga pa yon. Di pa ako makatulog eh. Ikaw, baka may work ka. Meron, pero bukas pa yun ng hapon. Nagtututor ako ng English sa mga bata online. Wow! So spokening dollars ka pala? Hindi naman. Marunong lang talaga ako sa English. Foreigner ba yung mga tinuturuan mo? Oo, usually mga bata from Korea. Wow! Maiba tayo. Ilang taon ka nang may lupus? Na-diagnose ako ng 25 years old ako. Ilang taon ka na ba ngayon? 27. So 2 years ago lang? Oo, ganun na nga. Bago pa lang tong sakit ko. Ikaw naman, ilang taong ka na? 30 na ako. Talaga? Oo, hindi ba halata? Laging sinasabi sa akin yan eh. Mukha raw akong bata compared sa age ko. Totoo naman, young looking ka. Ay, kinilig naman ako doon. Ikaw rin naman, maganda ka. Alam mo, gusto ko pa sana magstay dito kaso medyo paggabi na rin eh. Mauna na ako sa'yo ah. Aalis ka na? Kailangan ko pang uminom ng gamot. Ganun ba? O sige, good night. Papadudot average height lamang si Sevi. Malayo siya sa ini-imagine kong itsura na medyo may angst na rakista ang datingan. Nagbase lamang kasi ako noon sa taste niya sa music. Lagi kong naririnig na nagpapatugtog siya ng metal rock kaya ganon ang na-imagine kong itsura niya. Pero sa totoo lang ay good looking si Sevi at bilugan ng mukha niya, chubby cheeks at mabungis-ngis. May kaunting pagkakahawig siya kay Michael Sager ng PBB. Bukod sa magandang itsura, maganda rin naman ang personality nito. Bibo siya at madali lang siyang kausap dahil charismatic siya.
kapag nakikipagkwentuhan. Simula noong nalaman niya ang sakit ko ay mas naging maingat na si Sevi. Nagsusuot na rin siya ng face mask kapag kinakausap ako dahil ayaw niyang mahawaan niya ako ng virus, lalo na sa ospital siya nagtatrabaho. Ang first impression ko sa kanya noon ay inconsiderate. Pero agad na napalitan yon. Protective siya at caring. Dahil na rin siguro sa trabaho niya bilang physical therapist. Hindi rin po siya judgmental. Akala ko nga ay lalayuan na niya ako once na nalaman niya na may lupus ako. May stigma kasi sa mga tulad namin na akala ng mga tao kapag may lupus ay nakakahawa na ito. Hindi nakakahawa ang lupus, Papa Dudut. Wala pang malinaw na rason kung papaano ito nakukuha. Maaring genetics ito o di kaya'y dahil sa mga environmental triggers. Simula nung naging close kami ni Sevi ay palagi na niya akong sinasamahan sa balcony para may kakwentuhan ako. Gabi-gabi siyang nagkukwento sa akin kung paano ang naging araw niya sa trabaho na siyang gustong gusto ko dahil matagal na akong hindi nakakalabas ng bahay. Minsan, nagsasabihan din kami ng mga sikreto at personal issues sa buhay. Mas nakilala ko po si Sevi. Isang gabi nung sa wakas ay nag-open up na siya sa akin tungkol sa kanyang personal na buhay, Papa Dudut. Ang calming ng ganitong oras, no? Parang ang tahimik ng mundo, walang noise pollution. Tahimik pero malungkot. Malungkot? Bakit naman? Yung mga ganitong oras kasi, ito yung time na mapapaisip ka talaga tungkol sa buhay eh. Daming realizations, maraming regrets, maraming what ifs. Talaga? Ako kasi, ito yung time na nagiging thankful ako. Na despite everything, nandito ako, humihinga pa rin. Sa ganitong oras ko na-appreciate yung small things. Makes sense naman. Tsaka gantong oras ka lang din kasi nakakalabas ng walang problema. Totoo. Pero ikaw, bakit mo naman nasabi na malungkot para sa'yo yung ganitong oras? Hindi ko alam. Dati malungkot talaga kasi mag-isa lang ako. Pero ngayon na lagi na kitang nakakasama dito sa ganitong oras, nabawasan na yung lungkot na nararamdaman ko. Naalala mo pa ba nung una tayong nagkausap? Yung nakaupo ka mag-isa sa dilim? Oo naman. Isa yun sa mga sad moments ko. Mga ganong oras, lalo na kapag mag-isa ako, para nagkakaroon ako ng existential crisis. Napapatanong ako sa sarili ko, ano na bang nagawa ko sa buhay? 30 na ako pero pakiramdam ko, wala pa ako nararating. Yung mga batchmates ko, ang saya-saya ng buhay nila. Abot na nila yung mga pangarap nila, samantalang ako, mag-isa pa rin. Di sigurado kung satisfied na ba sa buhay o kung ano. Gets kita. May mga moment din ako na ganyan. Lalo na sa akin, mas malala existential crisis ko. Ano na lang ambag ko sa buhay ngayon? Paano ko pa magagawa yung mga pangarap ko? Masyado pa akong bata para maging limited lang yung kayang gawin sa buhay. Bakit? Ano pa ba yung pangarap mo sa buhay na gusto mong abutin? Marami eh. Actually, may bucket list ako dyan eh. Os? Ano-ano naman yung nasa bucket list mo? Siyempre, una yung ikasal at magkaroon ng sariling pamilya. Maganda ka naman eh. For sure mangyayari pa rin yan. Pangalawa, gusto kong makapunta sa Japan. Gusto kong makita yung sikat na cherry blossom trees nila. Yan ang medyo mahirap. Alam ko, kaya nga nakakalungkot eh. Kasi baka hanggang pangarap na lang na makakita ako ng cherry blossom sa totoong buhay. Ano pa? Ano pa yung mga nasa bucket list mo? Yung iba, mga simpleng bagay na lang tulad ng prom night. Prom night? Oo, never pa ako naka-attend ng prom. Kapag nanonood ako ng pelikula, naiinggit ako sa mga prom scenes kasi parang ang sarap ng feeling na may kasayaw ka tapos sweet at nakakakilig pa yung music. Wala ba kayong JS prom noon? Meron naman pero hindi ako naka-attend. Bakit naman? Nagkasakit ako. Talaga palang sakitin ka na kahit noon pa. Oo, parang naging foreshadowing na ngayon na ganito pala magiging buhay ko ngayon. Huwag kang mawalan ng pag-asa. 27 ka pa lang naman eh. Marami ka pang chance para magawa yung nasa bucket list mo.
Pareho lang kayo ng sinasabi ni Mama. Ang hirap kaya umasa. Okay na yung tanggapin ko na lang na hanggang dito na lang ako. Don't lose hope, sabi nga nila. Kasi sa totoo lang, may pag-asa ka pa naman talaga eh. Hindi ba may sikat na singer na may lupus din tulad mo? Yung sa ibang bansa? Oo, pareho kami ng sakit. O di ba? Pero siya nakakalabas pa rin naman. May social life pa rin siya. Naisasabuhay pa rin niya yung gusto niyang buhay. Nagko-concert pa nga ata siya eh. Siyempre mayaman yun. Marami siyang pera na pambayad sa mga treatment niya. Nagte-therapy siya kaya ganun. Tapos ikukumpara mo ko sa kanya na online shooter lang. Okay, may point naman. Pero yun pa rin ang masasabi ko. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Balang araw magagawa mo rin yung mga bagay na gusto mo. Magtiwala ka sa akin. Sa ngayon, hindi na yan yung major problem ko. Ang problema ko at the moment ay kung papaano ko makakayanan tong sakit na to. Huwag kang mag-alala. Andito naman ako na magiging sandalan mo kung sakali. Sasamahan kita sa pagharap ng sakit mo. Salamat. Actually, malaking tulong na tong ginagawa mo eh. At least may bagong tao akong nakakausap maliban sa mama ko. Iba pa rin kasi talaga yung feeling na kausap mo ng harap-harapan yung tao kaysa magka-video call lang kayo eh. Basta kung kailangan mo na makakausap, isang tawag mo lang sa akin, to the rescue na ako. Salamat. Wala yun. Ikaw pa ba? Papadudot gabi-gabi kapag wala ng araw ay inaabot kami ng ilang oras na nagkwekwentuhan ni Sevi sa may balcony. Kung dati wala akong inaabangan sa bawat araw ko, noong nakilala ko si Sevi ay lagi na akong excited na sumapit ang gabi para makausap ko siya. Kahit papaano ay nagkaroon na ng thrill ang dating boring na buhay ko dahil sa kanya. Akala ko nga po noon ay hindi ko na mararanasan ang ganong klase ng saya. Pero sa tulong ni Sevi ay natuto ulit akong tumawa at magsaya na para bang wala ng bukas. Dahil sa kanya na-enjoy ko ulit ang buhay ko sa kabila ng sakit ko. Nang dahil sa kanya ay natuto ulit akong mangarap at magkaroon ng pag-asa. Sobrang saya ko nga noon. At maging si Mama dahil nakikita na niya ulit akong ngumingiti. Dumating nga sa puntong itinuring na rin niyang parang pangalawang anak si Sevi. Tuwing hapunan ay nagluluto siya ng extra food para sa kanya. Karaniwan kasi ay puro ordered na pagkain na lamang ang kinakain ni Sevi tuwing gabi pagkagaling niya sa trabaho dahil mag-isa lang naman siya madalas. Pagsapit kasi ng gabi ay sa trabaho na kumakain ng kuya niya. Kaya para may kasalo ay sabay kaming kumakain ng hapunan ni Sevi sa may balkonahe. Bilang kapalit ng pagiging mabuti ni Mama kay Sevi ay isang pakulo ang naisip nito para sa akin. Gusto niyang gawin namin ang mga nasa bucket list ko. Nung una ay tinawanan ko lamang yung ideya na yon dahil feeling ko ay hindi namin magagawa ang mga bagay na yon. Pero nagulat ako papadudot dahil may itinatagong diskarte rin pala si Sevi papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, hindi ko ine-expect na kayang-kaya palang gawin ni Sevi ang ilan sa mga nasa bucket list ko. Ang unang ginawa namin ay sabay kaming nakinig ng audiobook ng mga librong gusto kong basahin. Gumawa rin siya ng improvised na projector screen para makapag-movie marathon kami sa mismong balkonahe ng kanya-kanya naming apartment. Isa kasi yon sa mga miss ko nang gawin, ang manood ng sine. Na-excite ako sa mga pakulong ginawa ni Sevi para sa akin noong time na yon. Lagi kong inaabangan kung ano nga ba ang mga nasa bucket list ko ang kaya niyang gawin. Lalong-lalo na yung tungkol sa cherry blossom sa Japan na gustong-gusto kong maranasan. Kung noon ay nagdududa ako sa kakayahan niya, noong time na yun ay tiwala na ako sa kanya na magagawa niya ang mga bagay na nasa bucket list ko. Hanggang sa dumating na nga ang araw na inaabangan ko. Nasa trabaho pa lamang siya noon noong minessage niya akong kailangan ko raw maghanda ng magandang damit dahil lalabas kami. Ang akala ko noon ay sa balcony lamang namin gagawin yon dahil ang definition namin sa labas ay hanggang sa balcony lang.
Pero nagulat ako noong totoong ilalabas pala ako ni Sevi. Hindi ko nga inaasahan na papayag si mama sa ideyang yon ni Sevi dahil super protective ni mama sa akin simula noong nagkasakit ako. Pero katulad ko ay malaki na rin siguro ang tiwala niya kay Sevi kaya pumayag siya sa plano nito. Pagsapit nga po ng alas 8 ng gabi for the first time ay nagpapasok si mama ng tao sa bahay, walang iba kundi si Sevi, Papa Dudut. Anika? Oh, ayan na si Sevi! Anika! Andito na si Sevi! Ready ka na ba dyan? Wait lang po, nagbibihis pa lang po ako. Pakisabi 3 minutes. Okay, sige. Papasukin ko na siya, ha? Hello po Tita Mariel, magandang gabi po. Magandang gabi rin. Pumasok ka muna. Si Anika po. Nagbibihis pa lang. Alam mo naman yon, ngayon na lang makakalabas kaya pinaghahandaan talaga tong gabing to. Talaga po ba? Oo, kaya antayin mo na siya. Ay, dito ka na muna maupo. Salamat po. Saan ba kasi itong pupuntahan nyo? Malayo ba to? Medyo malayo po eh. Pero wag po kayong mag-alala. Hindi naman po matayo yung pupuntahan namin. Basta siguraduhin mong safe yung pupuntahan nyo, ha? Alam mo naman yung estado ni Anika ngayon, medyo mahina pa immune system niya. Mabilis pa siyang mahawaan ng sakit kaya kailangan yung safety talaga niya ang mauna. Oo naman po tita. Wag po kayong mag-alala. Hindi ko po hayaang mapahamak si Anika. Salamat po pala na pinayagan niyo siyang lumabas. Naku, hindi nga dapat eh. Alam mo bang napakaraming kaibigan ni Anika ang nag-aaya sa kanyang lumabas? Ni isa wala akong pinayagan. Di nga po. Oo, pero dahil ikaw yung nag-invite ngayon sa kanya, marami akong ginawang exceptions para sa'yo. Hindi nga rin dapat kami nagpapapasok ng ibang tao dito eh. Ikaw lang yung pinapasok ko dito sa bahay. Nako, ang special ko naman pala. Special ka talaga sa buhay ng anak ko. At kung sino man ang special sa puso ng anak ko, special na rin siya sa akin. Alam mo bang simula nung na-diagnose siya na may lupus, malimit ko na lang siyang makitang ngumiti? Dati palagi siyang nakatunganga, laging nakapangalumbaba, puro buntong hininga. Ang sakit nun para sa isang ina. Yung makitang lagi na lang umiiyak yung anak mo, naku, hindi ko madedescribe yung sakit. Kahit naman po siguro sinong magulang, ganyan din ang mararamdaman. Pero nung dumating ka, napakalaki ng pinagbago niya. Sobrang energetic na niya ngayon. Ang aliwalas na niyang tingnan kasi masaya na siya. Parang ang wala na siyang sakit sa tuwing nakikita ko siya. Yun ang dahilan kung bakit special ka na rin para sa akin. Kasi malaki ang naitulong mo sa kalagayan ng anak ko. Nakakahiya naman pong marinig yan. Naging totoo lang po ako sa kanya. Sa totoo lang, marami din naman pong nagbago sa akin simula nung nakilala ko si Anika eh. Dahil sa kanya, parang nagkaroon ako ng worth sa buhay. Hindi lang pala ako simpleng lalaki lang na nagtatrabaho para mabuhay, kundi nabubuhay ako dahil may isang tao ako napapasaya. Ikaw yung taong matagal ko nang hinihintay na dumating sa buhay ng anak ko. Nung nagkaroon siya ng lupus, pati mga kaibigan walang magawa eh. Yung mga dating nagpapasaya sa kanya, nawalan ng silbi. Kaya sana kung ano man tong meron kayo ngayon, sana hindi lang to pansamantala. Kasi ayoko na uling makitang malungkot yung anak ko. Gagawin ko po yung best ko para mapanatili yung ngiti sa labi ni Anika. Promise po, wala akong gagawing ikakalungkot niya. Promise mo yan, ha? Opo, hanggat kaya ko siyang pasayahin, pasasayahin ko siya. So ano, ready na ba ang lahat? Aba, at talagang naghanda ang dalaga ko Okay na ba tong suot ko? Hindi ba ako overdressed? Hindi, saktong-sakto yan para sa gagawin natin ngayong gabi. Oh, Sevi, yung ngiti mo abot hanggang tenga Natutuwa lang po ako kasi para ako nakakita ng anghel na bumaba sa lupa. Hoy, tigilan mo nga ako dyan. Amy ka naman. Tara na nga at baka mamaya kung ano pang lumabas dyan sa bibig mo. Sige po tita, mauna na po kami. Mag-iingat kayo, ha? Huwag masyadong magtatagal sa labas.
Uwi din ka agad, Anika, ha? Oy, yung face mask mo. Opo, eto na, isusuot ko na. Bye ma, mauna na kami. O sige na, enjoy kayo. Isang light blue na dress na tinernohan ng silver necklace, yun po ang suot ko ng gabing yon, Papa Dudut. Sa kabilang banda ay naka-semi-casual attire naman po itong si Sevi. Sobrang tikas niya sa suot niyang puting button-down shirt at black pants na kinumpleto ng suot niyang sneakers. Gamit ang motorbike nito ay nag-drive kami patungo sa isang secret spot na ilang araw nang binabanggit sa akin ni Sevi. Habang binabagtas namin ng kalsada ay halos mangilid ang luha ko sa loob ng helmet na suot ko. Na-miss ko kasi ang ganong feeling na malaya, nasa labas at dinadama ang malamig na hangin. Hindi nagtagal ay nakarating din kami sa lugar kung saan ako sosorpresahin ni Sevi. Malayo pa lang ay alam ko na kung anong parte ng bucket list ko ang gusto niyang gawin. Yon ay ang maranasan ng cherry blossoms sa Japan. Wala po kami sa Japan, wala ring cherry blossom sa lugar na pinuntahan namin. Pero bumaba kami sa tapat ng isang puno na tinatawag nilang flame tree. O sa ibang tawag ay caballero tree. Para itong hugis payong na puno kung saan ay nangingibabaw ang magkahalong pula, kulay kahel at dilaw na bulaklak nito. Para itong cherry blossom, kaya yung flame tree na ang naging sarili naming version ng cherry blossom ni Sevi. Sa ilalim ng punong yon ay naglabas si Sevi ng speaker at nagpatugtog siya ng isang love song. Hiningi niya ang kamay ko at nagsayaw kaming dalawa para kaming nasa prom noon at walang pake sa mga dumadaang mga sasakyan sa paligid namin. Papadudod, para ako nasa isang magandang panaginip ng gabing yon, isang panaginip kung saan ay ayaw ko nang magising. Pero katulad ng mga panaginip ay kailangan din nating magising kahit gaano pa ito kasaya. Papadudod. Good morning ma. Oh, gising ka na pala. Good morning din. Halika na, kumain na tayo. Wow, sarap ng breakfast today ah. Marami talaga akong niluto para sa'yo. Kakailanganin mo to ngayon. Ayan, kumain ka ng marami. Okay lang po ba kayo ma? Napasobra yata itong binibigay niyo pagkain sa akin ah. Pang isang araw na to eh. Sakto lang yan. Kasi baka mahirapan ka ng kumain mamaya. Ha? Bakit naman? Kumain ka na muna bago ako magkwento. Okay, eto na. Kakain na. Kumain na rin po kayo dyan. So ano pong meron? Ano yung ikukwento nyo? May natanggap akong tawag kaninang umaga. Galing naman kanino? Galing sa kuya ni Sevi. Oh, ano pong sabi? Nag-explain ba siya kung bakit halos isang linggo na silang hindi umuwi ni Sevi sa apartment nila? Oo. May rason pala kung bakit hindi nakakauwi yung kuya niya sa apartment nila nitong nagdaang mga araw. Ano po yung rason? Huwag niyo pong sabihin na lilipat na naman sila ng apartment kasi nabanggit sa akin ni Sevi last time na wala talaga silang permanent address kasi nga palipat-lipat nga raw ng company yung kuya niya. Kung nasaan yung trabaho niya, doon sila. Ay, nalulungkot nga ako eh kasi ano na lang gagawin ko kapag lumipat na naman sila ng bahay? Eh di wala na ako makakausap niyan. Back to my old self na naman ako. Ay, kaya siguro hindi nagre-reply si Sevi sa mga text at chat ko. Nag-promise kasi sa akin yun na hindi na sila lilipat kahit ano mangyari. Dito na raw sila magsistay for good kasi may promise din siya sa'yo. Gets ko na kung bakit niya ako gino-ghost the past few days. Natatakot siguro yun na malaman kung lilipat na naman sila. Hindi mo ba kakayanin kung sakaling lilipat uli sila ng tirahan? Syempre malulungkot ako na mawawalay sa akin si Sevi. Sobrang na-attach na ako sa kanya eh. Pero sino ba naman ako para pigilan sila? Hindi ko naman siya boyfriend or asawa para pigilan sila sa gusto nilang gawin sa buhay nila.
Ginojoke ko lang naman siya noon na maiinis ako sa kanya kapag bigla na lang niya ako iiwan mag-isa dito. Sabi ko nga sa kanya, kapag naisipan nilang lumipat ng bahay, friendship over na kami. Anak, hindi sila lilipat ng bahay. Ah, hindi? Mabuti po kung ganun. Pero bakit daw ilang araw na silang hindi umuwi sa apartment nila? Hindi rin ako nire-replyan ni Sevi. Alam kong busy siya sa ospital kasi understaffed sila at saka nitong nakaraan palagi siyang OT. Pero grabe naman yung wala siyang paramdam until now. Nasa ospital sila kaya hindi sila nakakauwi rito. Hala, bakit po? Na paano yung kuya niya? Hindi yung kuya niya yung na-ospital, kundi si Sevi mismo. Ano? Bakit daw po siya na ospital? Hindi nakaka-reply sa'yo si Sevi kasi 1 linggo na siyang nakaratay sa ospital. Naaksidente raw siya sa motor habang pauwi galing trabaho. Kumusta na daw po siya? Okay na ba siya? Malala ba yung lagay niya? Sandali, tatawagan ko yung kuya niya. Anika, wala na si Sevi. Ano pong ibig niyong sabihin? Wala na. Tumawag sa akin yung kuya niya kanina para ibalitang patay na si Sevi. Hindi hindi totoo yan. Busy lang siya sa trabaho niya kaya hindi siya makapag-reply sa akin. Bumangga raw siya sa isang barrier habang nagdadrive. Nagkaroon siya ng bleeding sa utak kaya nakoma ng ilang araw. Ang sabi ng mga pulis baka nakatulog daw siya sa biyahe. Bakit? Ma, bakit? I'm sorry, nak. Ayaw kong sirain yung araw mo pero kailangan mong malaman yung totoo. Bakit sana ako na lang? Huwag mo namang sabihin yan, anak. Saan ka pupunta? Sa balcony. Baka nasa balcony lang siya nag-aantay. Anak, mataas na yung araw. Hindi ka pwedeng maarawan. Ma, please. Gusto ko siya makita. Hindi totoo to. Hindi siya pwedeng mamatay. Si Sevi yun eh. Bakit? Paano siya mamamatay? Anika. Ang pinakamasakit na klase ng pagmamahal ay yung halos nandyan na. Ngunit nawala bago pa man ito magsimula. Pero nawala man sila sa buhay natin, iniwan naman nila tayong mas matatag at yon ang tunay na klase ng pagmamahal. Mga kabarangay, ang pag-ibig na hindi natuloy ay hindi kabiguan. Sa bawat hakbang natin papunta sa ating pangarap, papadudot, ay bitbit pa rin natin ang masayang alaala. Papadudot mga kabarangay, tanging kumot lang ang umalalay sa akin noong araw na yon. Nakataklob sa akin ang isang kumot na para bang maililigtas ako nito mula sa sakit na nararamdaman ko. Walang oras na hindi tumigil ang pagpatak ng mga luha ko. At may mga pagkakataon na nakakatulugan ko ng pag-iyak pero tuwing bumabalik ako sa kamulatan ay agad na binabalot ng lungkot ang aking puso. Papadudod sa pagkawala po ni Sevi, isang bagay ang napagtanto ko. Masyadong espesyal ang buhay ko para lang magtago ako sa isang sulok at habang buhay nakatatakutan ang sakit ko. Sa unang araw po ng burol ni Sevi, ang ginawa ko ay lumabas ako ng bahay nang walang pakialam kahit matrigger pa ang sintomas ng sakit ko. Kahit magkaroon pa ako ng rashes o manghina ang katawan ko. Wala pa rin tatalo sa sakit na nararamdaman ng puso ko sa pagkawala ni Sevi. Kahit masama ang pakiramdam, kahit maraming tao, nanatili ako sa tabi ni Sevi at sa huling araw niya sa mundo. Kahit sa ganong paraan ko na lang siya mapapasalamatan sa mga nagawa niya sa buhay ko. Sa kanyang libing ay ipinangako ko sa kanya na susubukan kong muling tumayo sa sarili kong mga paa para abutin ang pangarap ko at tapusin ang bucket list na sinimulan namin. Papadudot ang kwento namin ni Sevi ay maikukumpara ko sa 3 kulay ng bulaklak ng flame tree.
Hindi kami agad naging magkaibigan, nagsimula kami sa pag-iwasan, parang pula na puno ng inis at pagkakaiba. Pero dumating ang panahon na natutunan naming intindihin ang isa't isa. Ang pula ay naging kahel nung naging matatag ang samahan namin hanggang sa dumating ang kulay na dilaw na siyang araw-araw kong maaalala. Hindi bilang taong nawala kundi bilang ilaw sa mga panahong gusto kong sumuko noong nagdidilim na ang mundo ko. Bago ko po tapusin ang sulat ko ay gusto ko lamang pong mag-iwan ng isang mensahe para kay Sevi, Papa Dudut. Gusto ko pong iparating sa kanya na mahal ko siya kahit na hindi ko na siya muling makikita pa. Maraming salamat po sa pakikinig ng aking kwento. Papa Dudut, mabuhay po kayo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Anika. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang mundo ay malayo sa buhay tulad ng mga prinsipe at prinsesa sa fairy tale. Hindi kasi natatapos ang kwento kapag nagkatuluyan na ang dalawang pinagtagpo dahil sa likod ng happily ever after. Nakataga ay isang bagong yugto pa ang kailangang tahakin ng dalawang taong nag-iibigan. At ito ay ang pagbuo ng pamilya. Mga kabarangay, sa ikatlong parte ng buhay ni Blessy. Saan kaya patutungo ang pagmamahalan nila ni Archie? Sila ba talaga ang tinakda para sa isa't isa? O sadyang katang isip lang ang invisible string na kanilang pinapaniwalaan? Abangan natin yan dito lang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyong lahat. Sana ay nasa maayos na kalagayan kayo ngayong araw na ito. Ako po ulit ito si Blessy at ito po ang karugtong ng kwento namin ni Archie. Para sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, isa ako sa mga maswerteng babae na nakatuluyan ang lalaking matagal ko nang pinapangarap. Nagkatagpo kami ni Archie sa isang bus terminal sa Quezon City noong 1994. Isa yung pagkikita na hindi ko inaasahang mauuwi pala sa pag-iibigan. Hindi madali ang naging love story naming dalawa, Papa Dudut. Dahil pagkatapos ng pagkikita namin yon, ay nagkahiwalay kami ng mahabang panahon. Pero katulad nga ng sinasabi sa invisible string theory, kapag kayo ay konektado na sa isa't isa, mawalay man kayo ay gagawa ang tadhana ng paraan para kayo ay pagtagpuin muli. Yun na nga po ang nangyari sa aming dalawa ni Archie. Ilang beses kaming pinagtagpo sa mga hindi inaasahang pagkakataon, sa mga hindi inaasahang lugar, hanggang sa napagtanto namin na baka nga kami talaga ang tinadhana para sa isa't isa. Papa Dudut, naging maganda ang pagsasama namin ni Archie bilang magkasintahan. Maraming nabago sa buhay ko sa kanyang pagdating. Siyang naging source ko ng kasiyahan at inspirasyon. Sa paglalim ng samahan naming dalawa ay mas lumalim din ang respeto at pag-iibigan namin para sa isa't isa. Nagtagal kami ng 3 taon bago niya hiningi ang mga kamay ko para pakasalan ako at pumayag naman ako, Papa Dudut. Taong 2004 nang nag-propose sa akin si Archie, pero bago pa man nangyari ito, hindi ko alam na mas nauna na pala niyang hiningi ang blessing ng mga magulang ko. Akala ko noon ay may out of town trip lang siya noon. Hindi ko alam na nagpunta na pala siya sa La Union ng mag-isa para personal akong ipagpaalam sa pamilya ko.
Ikaw ba talaga seryoso na dun sa anak ko? Opo, Tito. Seryoso na po talaga ako kay Blessy. Kaya ako nga po kayo pinuntahan dito sa La Union para magpaalam po muna ako sa inyo bago ako mag-propose sa kanya. Hindi basta-basta ang pagpapakasal. Hindi sapat ang mahal mo lang yung anak ko. Ang pag-ibig, parte lang yan sa buhay mag-asawa. Pero marami pa yung kakibat para magkaroon kayo ng maayos na samahan. Tulad po ng ano, Tito? Tulad ng tiwala, paninindigan, pagiging tapat. Mahal mo nga pero wala ka namang tiwala sa kanya. Mahal mo nga pero wala ka namang paninindigan. Hindi ka naman tapat sa kanya. Kung pagmamahal lang ang meron ka sa tao, hindi kayo magtatagal. Makakaasa po kayo na hindi lang pagmamahal ang ibibigay ko sa anak nyo. Paninindigan ko po siya. Hindi ko po siya iiwan anuman ang mangyari. Ipinapangako ko po sa inyo, Tito, na aalagaan ko siya. Hindi ko po siya pababayaan. Maaasahan ko ba talaga yan sa'yo? Hindi lang ba yan puro salita lang? Hindi lang po to puro salita, Tito. Gagawin ko po talaga ang lahat mabigyan lang na masayang buhay si Blessy. Kung ganon, ibinibigay ko na sa'yo yung hinihingi mong basbas. Maraming salamat po, Tito. Basta ang hinihingi ko lang mula sa'yo, huwag mo siyang susukuan. Huwag mo siyang iiwanan. Alam kong minsan toyoin ang batang yon, pero parte na yon ng mga bagay na minahal mo sa kanya, tama ba? Kaya dapat tanggapin mo kung ano man ang mga meron at wala sa kanya. Opo, makakaasa po kayo. At kung sakali man na dumating yung araw na may mga bagay kayo na hindi mapagkakaintindihan, lagi niyong pag-usapan ang problema niyo. Huwag niyong tatapusin ang isang buong araw nang hindi kayo nagkakaayos. Huwag kayong matutulog na magkagalit. Opo, Tito. Gagawin ko po yan. Maniwala ka sa akin. Yan ang sekreto naming mag-asawa kaya kami nagtagal. Hindi namin pinapahaba ang mga pag-aaway namin ng asawa ko. Tatandaan ko po yan. Salamat po sa advice. Tsaka kung pakakasalan mo na ang anak ko, huwag nang Tito ang itawag mo sa akin. Ho? Ano na pong itatawag ko sa inyo? Di tawagin mo na akong tatay. Doon din naman ang punta nun, di ba? Talaga po? Gusto niyo na pong tawagin ko kayong tatay? Oo naman. Maraming salamat po, Tay Emilio. Walang anuman. Anong balak mo ngayon yan? Kailan ka babalik sa Maynila? Babalik na rin po ako agad ng Maynila. Nagpunta lang po talaga ako rito para magpaalam sa inyo. Aalis ka na agad-agad? Dito ka na magpalipas ng gabi. Naku, wag na po. May nabili na rin po akong ticket pabalik eh. Iba po kasi ang paalam ko kay Blessy. Hindi niya po alam na dito ako sa La Union nagpunta. Doon na lang po ako sa bus magpapalipas ng gabi. Ganun ba? Opo. Susurpresahin ko po kasi siya pag uwi ko. O sige, kung ganun, magdala ka na lang ng pasalubong pa uwi. Samahan mo ko, lalabas tayo. Okay po. Saan po tayo pupunta, Tito? Sa kumpare ko. Nagtitinda yun ng sukang Iloko. Paborito yun ni Blessy. Tsaka bibigyan din kita ng basi. Yun na ang regalo ko sa inyong dalawa. Basi? Yun po ba yung wine? Oo, gawa yun sa katas ng tubo. Dito ka lang sa norte makakabili ng lehitimong basi. Naku, salamat po. Halika na, para makapaghanda ka na sa biyahe mo. Sige po. Anong oras ba ang alis mo? Mamayang 8:00 po ng gabi. Oh, 5 oras na lang pala. Tayo na. Isa yon sa mga nagustuhan ng magulang ko kay Archie Papadudut. Hindi niya sila nakakalimutan sa bawat desisyon namin bilang magkasintahan. Palagi siyang nagpapaalam para hindi sila mag-alala sa kalagayan ko. Doon nakuha ni Archie ang tiwala ng buong pamilya ko. Pagkagaling ng La Union ay dumiretso kaagad siya sa akin para naman hingin ang mga kamay ko. Nagulat nga ako noon, Papadudut, dahil wala siyang pasabi na pupuntahan niya ako. Nakapangbahay lamang ako noon. Bagong gising at wala pang sipilyo. Samantalang si Archie ay diretso sa bahay mula naman sa bus terminal.
Hindi romantic ang naging proposal niya sa akin pero kahit ganoon ay napakasaya ko ng araw na yon. Noong lumuhod siya sa harapan ko at hinawakan ang mga kamay ko, doon ko nadama ang labis na pagmamahal niya sa akin. Doon ko rin napagtanto na siya na talaga ang lalaking gusto kong makasama habang buhay. Nangingilid ang mga luha ko na sinagot siya ng oo, Papa Dudut. Maliban sa pamilya naming pareho at sa best friend kong si Jessa, ay wala nang ibang nakakaalam na engaged na kami ni Archie, Papa Dudut. Itinago na muna namin ito sa publiko hanggang sa mapagplanuhan namin ang kasal naming dalawa. Maganda rin yon dahil sinulit muna naming pareho ang mga araw namin bilang magkasintahan bago tuluyang pumasok sa mundo ng pagkakaroon ng sariling pamilya. Blessy, ito na yung buko juice. Salamat! Ay, nakakatuwa no? Oo nga eh. Ngayon na lang ulit tayo nakalabas. Hindi. I mean, nakakatuwa yung naging takbo ng story natin. Bakit mo naman nasabi? Wala lang. Binabalikan ko lang kasi yung past years habang bumibili ka ng buko juice. Natutuwa lang ako na yung pagkikita natin noon sa isang bus terminal. Nauwi sa ganito. Isipin mo, engaged na tayo. Oo nga no. Hindi talaga natin alam kung anong magiging kapalaran natin. Para siyang regalo na araw-araw kailangan natin buksan. Nabanggit ko na ba sa'yo yung tungkol sa invisible string theory? Invisible string? Oo, may nabanggit ka nga sa akin na ganyan dati. Ano na nga ulit yun? May theory kasi. Karaniwan sa East Asian culture lang to. Ang sinasabi, bawat tao raw may nakakabit na invisible string sa pinky finger nila. Tapos, sa kabilang string naman, yung taong nakatadhana para sa kanila. Naalala ko na. Kahit magkalayo kayo at magkahiwalay, darating yung araw na magkikita pa rin kayo kasi nga, kayo yung mag-soulmate. Tama ba? Oo, ganun na nga. Parang ganun yung nangyari sa atin eh. Talaga? Oo, nung nagkita tayo sa bus terminal, parang random meeting lang yun, diba? Tapos, tsaka na lang tayo nagkita pagkatapos ng napakahabang panahon. Tama, yun yung nagkita uli tayo sa kasal. Oo, yung kasal ng katrabaho mo. Baka nga hindi lang sa bus terminal yung unang pagkikita natin eh. Baka nagkita na tayo bago pa man nun. Pero di pa nga lang tayo nagkakilala. Ganon kasi yung concept ng invisible string. Pagdidikitin kayo ng tadhana kahit na di pa kayo magkakilala hanggang sa dumating na lang yung time na mapansin nyo na lang ang isa't isa. Ang interesting ah. Ano ba mga ginawa mo noon bago tayo nagkakilala? Wala naman masyado, trabaho, tsaka bahay lang naman ako noon eh. Pero hindi natin alam, baka nagkasabay na pala tayo dati sa jeep o sa elevator. Hindi nga lang tayo aware sa existence ng isa't isa. Nakakatuwa nga yung ganun. Saan mo naman nalaman yung invisible string theory na yan? Sa kaibigan ko, si Jessa, mahilig kasing magbasa ng pocketbook yun eh. Nung una nga, hindi ako naniniwala sa pinagsasasabi niya eh. Hanggang sa nakilala kita. Tapos, ayun nga, ilang beses tayong naghiwalay at nagkita ulit. Para bang pili tayong pinaglalapit? Sa tingin mo, tayo talaga yung magkakonekta? Oo naman, naniniwala talaga ako doon. Ikaw ba, sa tingin mo hindi? Wala namang mawawala kung maniniwala tayo sa mga ganyang klaseng konsepto. Pero para sa akin kasi, hindi dyan nakabase yung buhay ko eh. Puso ko ang pipili sa taong mamahalin ko. Hindi tadhana. Isip ko ang gagawa ng paraan para makasama ko ang taong mahal ko. Siguro nga pinagtagpo tayo ng tadhana. Pero pinili ka ng puso at isip ko. Ako ang nagdesisyon na mahalin ka. Napakasalang ka. Kaya tadhana man o hindi ang may pakana ng lahat, isa lang ang sigurado ko. Na ikaw na ang taong mamahalin ko hanggang sa mamatay ako. Matamis na tong iniinom nating juice. Pero mas matamis ka pa pala. Salamat, Blessia. Kasi pumayag ka na pakasalan ako. Salamat din kasi pinili mo ko. I love you.
I love you too. 5 buwan ang naging preparasyon namin sa naging kasal namin, Papa Dudut. Sa mga sumunod na buwan matapos ang marriage proposal ni Archie ay inisa-isa naming sinuyod ang Metro Manila para magawa ang kasal na pinapangarap namin pareho. Simple lang naman ang gusto ko noon, isang church wedding kasama ang mga malalapit na tao sa buhay namin. Pero ibang plano ni Archie, Papa Dudut. Gusto niyang magkaroon ng magandang kasalan na hindi namin malilimutan. Siya ang umako ng lahat ng gastusin sa kasal, kaya naman ibinigay ko na sa kanya ang gusto niya. Napaka hands-on ni Archie sa pagplano ng kasal namin. Halos wala na nga akong gawin noon dahil planado na niya ang lahat. Daig pa niya ang wedding planner. Napaka-metikuloso niya dahil gusto niyang walang aberya kapag dumating na ang pinakamasayang araw naming dalawa. Sobrang swerte ko sa kanya dahil nang mga oras na yon ay nakita ko kung gaano siya kaseryoso na pakasalan ako, Papa Dudut. Hanggang ngayon ay sariwa pa sa alaala ko ang nangyaring kasal. Maraming tawang dumating, ang ilan nga ay hindi ko kakilala. Ganon pa man sa dami ng tao ay isang tao lang nakatutok ang buong atensyon ko. Nung araw na yon at kay Archie lamang ito. Pagkatapos ng kasal namin ay tumira ako sa bahay nila Archie at doon na namin sinimulan ang bagong yugto ng aming buhay. Papa Dudut, wala namang naging pagbabago sa samahan namin ni Archie simula noong nagpakasal kami. Kung gaano kami ka-close sa isa't isa noong magkasintahan pa lamang kami ay ganon pa rin kami noong nagsama na kami sa isang bubong. Nakatira noon si Archie sa isang apartment malapit sa kanyang trabaho. Mas naging maganda ang rapport naming dalawa noong nagkasama na kami sa isang bahay. Kahit busy kami sa kanya-kanya naming trabaho ay may oras kaming ilaan para sa relasyon namin. May kanya-kanya rin kaming mga me time kung saan ay pinapayagan namin ang bawat isa na lumabas kasama ang mga kaibigan namin. Bilang may bahay, ako ang tagapangalaga ng tirahan namin. Karaniwan sa akin na napupunta ang mga magagandang trabaho sa bahay tulad ng paglilinis at pagluluto, samantalang si Archie naman ang may hawak sa mga mabibigat na gawain tulad ng pagkukumpuni ng mga sirang gamit namin. Sabi nila mahirap ang magkaroon ng buhay may asawa. Pero para sa akin ay hindi ka mahihirapan kung tamang tao ang pinili mong pakasalan. Nasa tamang tao na po ako noon, Papa Dudut. At wala na akong ibang mahihiling pa kundi nagpapasalamat na lamang ako na si Archie ang ibinigay para sa akin. Pero minsan sa buhay, dumarating din tayo sa mga araw kung saan nagkakaroon tayo ng mga hindi pagkakaintindihan. Hindi rin naman po perpekto ang relasyon namin ni Archie, kaya may mga oras din noon na nagkakaroon kami ng maliit na pagtatalo. Ang unang pinagtalunan namin noon ay tungkol sa pagiging busy niya masyado sa trabaho. Nalimutan na niyang balansehin ang trabaho at personal na buhay niya. Mabuti na lamang at laging nandyan ang tatay ko noon. Natakbuhan ko tuwing hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Hello? Hello, Blessy. Ang tatay mo to. Tay, napatawag kayo. Wala naman. Kukumustahin lang kita. Linggo kasi ngayon. Wala akong magawa rito sa bahay. Maayos naman po ako rito. Kayo po? Maayos din naman kami rito ng nanay mo. Kaya aga-aga, tinalakan na naman ako kanina. Di ba nga ako nakakapagkape? Hulaan ko. Mas inunan nyo na naman kasi mga manok nyo, kaya kayo pinagalitan, ano? Siyempre. Sino naman titingin sa mga alaga ko kundi ako? Alangan namang pabayaan ko mga yun. Naku, kayo talaga, tay. Tumanda na kamit lahat, manok pa rin ang inaatupag nyo. Wala na akong ibang pinagkakaabalahan dito eh.
Kung sana may apo akong inaalagaan, di masaya. Kailan ba kayo magkakaanak ni Archie? Wala pa kaming ganyang plano, Tay. Sobrang busy pa namin sa trabaho ngayon eh. Tsaka gusto namin mag-ipon muna bago magkaroon ng anak. Baka naman sa sobrang abala nyo sa pag-iipon, malipasan na kayo ng oras dyan. Ay, wag po akong pagsabihan yun yan, Tay. Alam kong i-budget ang oras ko. Ewan ko na lang sa asawa ko. Oh, bakit? May problema ba kayong dalawa pagdating sa oras? Minsan, yun yung pinag-aawayan namin. Paano nag-aaway? Wala na ba siyang oras para sa'yo? Ay, actually, gano'n na nga po yun nangyayari. Hindi kami magkasundo minsan sa oras, lalo na nitong mga nakaraang buwan eh. Kakalipat din niya kasi sa trabaho, kaya hindi magtugma yung schedule namin. Nako, dapat ayusin nyo yan. Parang simpleng bagay lang yan. Pero kapag hindi yan naayos, lalaki at lalaki yan, anak. Opo, alam ko po, Tay. Nag-usap naman na kami kagabi bago pa kami matulog. Umuuna lang ako. Ayaw daw niya kasi na may tampuan kami bago matulog. Oo, kasi yun ang utos ko sa kanya. Lahat ng problemang mag-asawa, dapat inaayos bago matulog. Kaya ayun, hinayaan ko na lang siya para matapos na. Huwag ganyan, anak. Dapat ayusin nyo ng tama. Kung sa tingin mo nawawalan na siya ng oras sa'yo, sabihan mo siya para alam niya ginagawa niya. Kung may rason naman kung bakit siya ganon, intindihin mo siya. Ganon dapat. Magbibigayan kayong dalawa. Opo, kakausapin ko po siya pagka-uwi niya sa trabaho. May trabaho ba siya ngayon? Opo, hanggang mamayang gabi pa siya. Gusto mo ako kumausap sa kanya? Naku, wag na, Tay. Ako nang bahala sa problema namin mag-asawa. Baka mamaya isipin niya nagsusumbong ako sa inyo. May tiwala naman ako na maaayos nyo yan. Kung tutuusin, maliit lang talaga na problema yan, kaya wag nyo nang palakihin. Mas malala pa ang mga darating kapag nagkaanak na kayo. Kaya nga po kailangan namin paghandaan para hindi kami mabigla. Pero wag nyo ring patagalin. Matanda na kami ng nanay mo. Gusto rin naming makita ang magiging apo namin sa inyo. Opo, darating din tayo dyan. Tsaka wag po kayong magmadali kasi mahaba pa naman ang buhay nyo. Mahaba tenga nyo eh. O siya, sige. Baka naaabala na kita dyan. Sige po, Tay. Ingat po kayo dyan. Pakikumusta na lang ako sa asawa mo. Sige po. Tulungan nyo na din po si nanay para di nyo na kayo tinatalakan. Oo na. Sige na. Bye-bye. Bye-bye! May punto naman po si Tatay Papadudot sa mga sinabi niya sa akin noon. Mas may alam siya sa buhay na binabanggit niya dahil matagal na sila ni Nanay kaya lahat ng sinabi niya sa akin ay isinapuso ko, Papadudot. Isa pa ay mahirap magreklamo ng ganon kaaga. Lalo na't wala pa kami ni Archie sa parte ng buhay namin kung saan ay meron na kaming mga anak. Doon pa lamang masusubok ang tatag namin bilang mag-asawa. Kalaunan ay nagkaayos din naman kaagad kami ni Archie. Humingi siya ng tawad kung minsan ay nakakaligtaan niya ako. Masyado lang daw kasi siyang busy sa pag-iipon para sa future namin, pati na rin sa future ng magiging anak namin, Papadudot. Dumaan ang mga taon. Trinabaho na namin ni Archie ang pagkakaroon ng anak. Pero sa hindi malamang kadahilanan ay hirap kaming makabuong dalawa. Kung ano-ano na noon ang sinubukan namin para lamang mabuntis ako pero hindi nagkaroon ng laman ang tiyan ko. 38 na po ako noon at alam kong paubos na ang oras ko. Natatakot ako na baka hindi ko na mabigyan ng anak si Archie. Lalo na't alam kong matagal na niya itong hinihiling na mangyari sa buhay namin. Sinikap kong gawin ang lahat para lamang mabuntis. Halos masira na ang ulo ko noon sa kakaisip kung ano ba ang mali. Ayaw ko na noong makita ang dismayadong mukha ni Archie tuwing lumalabas na negative ang mga pregnancy test results. Dumating nga noon sa puntong ako na mismo ang nahihiya sa asawa ko, Papadudot.
Blessy, nandito na ako. Nasaan ka? Nandito ako sa banyo! Anong ginagawa mo dyan? Ginagamit ko na yung pregnancy kit na inuwi mo galing trabaho. Bakit? May nararamdaman ka na bang sintomas ng pagbubuntis? Delayed yung period ko eh. Naisip ko na baka meron na. Oh? Anong sabi? Anong resulta? Teka, wala pa. Hinihintay ko pa lang na magpakita yung mga linya. Yung unang line na magpapakita, yun yung control line. Ano ibig sabihin nun? Parang test lang. Ibig sabihin, nagwo-work yung pregnancy test. Kapag nagkaroon ng second line yan, yun yung resulta mismo ng pregnancy test mo. Ibig sabihin nun, buntis ka. Kaya naman pala dapat 2 linya magpakita. Teka, ayan na. May 1 linya na. Isa na lang. Kinakabahan ako, Archie. Ano man ang maging resulta niyan, okay lang. Marami pa naman tayong chance eh. Wala pang lumalabas na 2 linya. Gaano katagal na ba yan? Kanina ka pa ba naghihintay? Medyo. Kung may 3 minutes na, mukhang wala na nga yan. Sa tingin mo? Oo. Usually kasi, magkasunod lang yan. Kapag nagpakita na yung first line, magpapakita na rin yung second line. Akala ko naman meron na. May times naman na hindi accurate ang mga pregnancy test. Kaya nga recommended na 2 beses gamitin para sigurado. Pwede kang umulit, pero dapat sa umaga mo gawin. Bakit naman sa umaga? Mas mataas kasi ang HCG level mo sa umaga. Mas madali lang din ma-detect kung buntis ka kapag sa umaga mo ginawa yung test. Ganun ba yun? Oo. Tsaka bawal ding uminom ng maraming tubig bago ka mag-take ng PT. Bakit naman? Kasi madidilute yung ihi mo eh. Okay. Ngayon alam ko na. Subukan mo na lang ulit bukas. Ay, sige. Try na lang ulit natin bukas baka sakaling namali lang yung kit. Oh, bakit naman malungkot ka? Nakakadismaya lang. Tagal na natin gustong magkaanak pero hindi man lang tayo makabuo. Sa tingin mo ba, may problema sa akin? Blessy, walang problema sa'yo. Baka hindi pa talaga siguro natin time. Maghintay lang tayo. Ibibigay din ni Lord yung mga dasal ng puso natin. Pero sobrang tagal na kasi eh. Hindi na to normal. Gusto mo bang magpa-check up? Ayoko, bakit ako magpapacheck up? Wala naman akong sakit. Para malaman natin kung ano yung problema. Kung bakit ka hirap magbuntis. So sinasabi mo nga na may problema ako. Ako yung may mali. Hindi naman. Nagsasuggest lang ako kasi nga nagtatanong ka diba kung bakit hirap tayo makabuo? Tayo. Hirap tayo. Kaya bakit ako lang? Ikaw kaya magpa-test? Baka ikaw ang may problema. Ako pa sisisihin mo. Blessy, hindi naman sa... Bahala ka dyan. Teka, Blessy! Mag-aaway na naman ba tayo? Papadudot, wala akong ibang ginawa noon kundi ang magdasal ng magdasal. Sobra-sobra na noon ang nararamdaman kong inggit sa mga kakilala ko dahil sila ay may mga anak na. Samantalang kami ni Archie na 5 taon ng mag-asawa ay hindi pa rin nakakabuo ni isa. Mabuti pa nga ang kaibigan ko noong si Jessa na nakadalawa na siyang anak. Palagi akong tinatanong ng mga tao noon kung kailan daw ako magkakababy at tuwing tinatanong ako ng mga ganong bagay ay hindi ko maiwasang malungkot. Nasasaktan ako tuwing wala akong maisagot na rason. Mabigat para sa akin, Papadudot, na hindi ko magawa ang trabaho ko bilang babae. Pero kahit na ganoon ay wala namang nagbago kay Archie. Positibo pa rin ang pananaw niya sa buhay. Sinubukan ko noong maghanap ng kasagutan sa internet. Lahat ng mga nakita ko doon ay sinunod ko. Inayos ko ang lifestyle ko at umiwas sa mga bagay na nakapagbibigay sa akin ng stress. Hindi ako nawala ng pag-asa, Papadudot. Ginawa namin ni Archie ang lahat at sa tulong ng mga nagmamahal sa amin ay dininig din ng Diyos ang kahilingan naming mag-asawa. Matapos ang mahabang paghihintay ay nagkaroon din ng bata sa sinapupunan ko, Papadudot. Para kaming nanalo sa loto noong nakumpirma namin ni Archie na nagdadalang tao na talaga ako. Sa wakas, matapos ang araw-araw na panalangin, matapos ang mga mabibigat na araw na pinagdaanan namin, isang blessing din ang nakamit naming mag-asawa.
Hindi na po namin sinayang ang chance na ibinigay sa amin ng Diyos. Labis-labis na ang pag-aalaga ang ginawa namin para lamang maging safe ang baby sa tiyan ko. Alam ko naman po na matanda na rin ako ng time na yon kaya masela ng naging pagbubuntis ko. Sobrang inispoil ako ng mga tao sa paligid ko. Lahat ng pag-aalagang pwedeng gawin ay ginawa sa akin ni Archie. Daig ko pa ang reyna ng UK sa pag-aalagang ginawa nila sa akin. Maging ang mga magulang ko ay nakatutok din noon sa pagbubuntis ko. Lahat ng vitamins na kailangang inumin ay ininom ko noon, Papa Dudut. Ano man ang utos ng doktor ay sinusunod ko lahat. Exercise, pagtulog ng maaga, pag-iwas sa mga stressful na bagay, maging mga pamahiin ay nasunod ko na rin. Sa katunayan, sa first trimester ko, Papa Dudut, ay nagpaalam na ako sa trabaho. Sinuportahan naman ako ni Archie sa naging desisyon ko. Ang ikinaganda nito ay nurse si Archie kaya naalagaan niya ako ng maayos. Kaso nga lang ay hindi naging maganda ang pagbubuntis ko, Papa Dudut. Nasa pangatlong buwan na ako noon nung bigla na lang akong dinugo. Nasa trabaho pa noon si Archie samantalang hindi ko naman matawagan si Jessa para sana magpatulong. Dinala ko ang sarili ko sa paggamutan at doon ko napag-alaman ang masamang balita na wala na ang baby ko, Papa Dudut. Blessy, uminom ka muna ng tubig. Salamat. Pero hindi ako nauuhaw. Uminom ka lang kahit konti para hindi ka ma-dehydrate. Hindi nga ako nauuhaw. Ano ba? Hindi ka ba nakakaintindi? Alam kong mabigat ang pakiramdam mo ngayon. Sorry kung wala ako sa tabi mo nung kailangan mo ko. Ang unfair. Sobrang unfair. Ginawa ko naman ang lahat. Bakit ganun yung nangyari? Ano yung ginawa kong mali? Wala kang ginawang mali. Pero bakit? Bakit nawala sa atin yung anak natin kung wala akong ginawang mali? Nakausap ko yung OB mo. Hindi raw na-develop ng maayos yung bata kaya siya nalaglag. Usually, ang rason ng mga miscarriage dahil kinulang o nasobrahan sila ng chromosomes. Archie, pwede bang huwag mo muna akong lecturean ng mga ganyang bagay? Kahit anong sabihin mo, wala ako naiintindihan sa mga chromosomes na yan. Pasensya na pero ini-explain ko lang kung ano nangyari kasi sinisisi mo yung sarili mo eh. Wala kang kasalanan sa nangyari. Pinaparusahan ba ako ng Diyos? Bakit naman ganito yung pinagdadaanan ko? Ngayon na nga lang ako nabigyan ng chance na magbuntis. Mawawala pa. Pagsubok lang to. Kailan pa matatapos yung pagsubok na yan? Ilang taon na tayo nagtatry. Hanggang ngayon, wala pa rin nangyayari. Magtiwala ka lang, Blessy. Huwag kang mawala ng pag-asa. Sawa na ako. Pagod na ako umasa, Archie. Malalampasan din natin to. Si tatay, tumatawag. Gusto mo ako muna kumausap sa kanya? Ikaw muna, please. Salamat. Akin na yung phone. Hello, Tay. Si Archie po to. Hello Archie, mabuti naman sumagot na kayo. Anong nangyari kay Blessy? Ba't daw siya tinakbo sa ospital? May nangyari po sa dinadala ni Blessy, Tay. Anong nangyari? Okay lang ba ang anak ko? Nasa mabuting kalagayan naman po si Blessy kaso po yung baby namin hindi na po nakasurvive. Ano bang nangyari? Bigla na lang po siyang dinugo habang nasa bahay. Nasa trabaho po ako nung nangyari yun, Tay, kaya natagalan bago siya nadala sa ospital. Diyos ko, ang anak ko. Kasama mo ba si Blessy ngayon? Pwede ko ba siyang makausap? Nabigla pa po siya sa mga nangyari, Tay. Nandito pa rin po kami sa ospital ngayon. Maya-maya po pwede na kaming umuwi. Tatawagan ko na lang po uli kayo kapag nasa bahay na po kami. O sige, tawagan mo ko kapag nakauwi na kayo. Sigurado ka bang nasa maayos na lagay ang anak ko? Wala bang masamang nangyari sa kanya? Wala pong masamang nangyari sa kanya, Tay.
Huwag po kayo mag-alala. Magkasama na po kami ngayon. Hindi ko po siya pababayaan. O sige, mag-ingat kayo pag uwi nyo. Tawagan nyo kami mamaya ha. Opo tay, baba ko na po itong tawag ha. Ingat po kayo. Anong sabi niya? Kinukumusta ka? Kapag okay ka na, kausapin mo sila mamaya. Sigurado nag-aalala ng mga magulang mo. Malalampasan din natin to. Halika na. Umuwi na tayo para makapagpahinga ka na. Mahirap mag-move on mula sa nangyari sa amin. Para kaming pinaasa para lang masaktan. Dahil sa nangyari, aaminin kong nag-iba ang pagtingin ko sa mundo. Napaka-unfair kasi na iparanas pa sa amin ang saya na dulot ng pagkakaroon ng anak. Pero babawiin lang pala ito kaagad. Sinikap kong bumangon mula sa pagkakalugmok na yon ng buhay ko. Sinabi ko sa sarili ko na baka pagsubok lang ang lahat. Baka kailangan ko munang patunayan na deserve kong maging ina bago ko mabigyan ng anak. Kahit para bang wala na akong pag-asa pang maging magulang, ay hindi ko pa rin binitawan ang pangarap kong yon. Malapit nang mag-40 ang edad ko noon at pakiramdam ko ay para na akong isang kandila na paubos na. Pero pagkatapos ng 2 taon, muli kaming nabigyan ng tsansa ni Archie na magkaanak. Muli akong nagdalang tao at sa pagkakataon na yon ay ginawa ko na talaga ang lahat para maging safe ang baby sa tiyan ko. Isang buhay ang muling nakasalalay sa akin at doble-doble ang nararamdaman kong takot dahil maaari na naman kasi itong bawiin mula sa akin anumang oras. Noong nalaman kong buntis ako ay muli akong tumigil sa trabaho. Binawalan din ako ni Archie na gumawa ng mga mabibigat na trabaho. Iniwasan ko ang mga pagkain na nakakasama sa katawan. Ininom ko lahat ng vitamins na maaring inumin. Halos mag-bed rest ako noon para lamang maalagaan ang anak ko. Hanggang sa dumating ang araw na nalampasan ko rin ang unang 3 buwan ng pagbubuntis ko. Bawat buwang dumaraan ay palagi ako nagpapasalamat sa Diyos na safe ang baby ko. Pero 1.5 buwan na lang noon ang inaantay namin ni Archie nang bigla akong nagkaroon ng early labor. Archie, kanina pa kita hinihintay. Gising ka na pala. Kumusta ka na? Kumusta pakiramdam mo? Wala ka bang nararamdamang masama? Wala. Kumusta ang baby? Okay lang ba siya? Kumain ka muna. Binalan kita ng lunch sa labas. Tinatanong kita kung kumusta ang baby natin. Nasaan na siya? Blessy, I'm sorry pero Pero ano? Ano nangyari? hindi nakasurvive si baby eh. Ano? Paano hindi nakasurvive? Sinubukan nilang lahat para i-revive yung baby natin pero hindi na talaga kaya ng bata. Masyado raw siyang maaga lumabas. Hindi! Archie, wag mo sabihin yan sa akin! Blessy, magpahinga ka na muna. Hindi ito maaari! Archie, nasaan ang baby ko? Hinahanda na siya ng mga nurse. Dadalhin nila dito yung bata para bigyan tayo ng oras na makasama siya. Bakit naman ganon? Ano pag nagawa kong kasalanan? Bakit ako pinaparusahan ng ganito? Bakit kailangan ko ulit maranasang mawala ng anak? Bakit, Archie? Wala akong maisasagot sa tanong mo na yan. Hindi ko na rin alam kung ano tong nangyayari sa atin eh. Masakit din para sa akin ang nangyari. Teka sandali, yung mga nurse na atayang kumakatok. Dala nila si baby. Gusto mo bang makita yung bata? Puntahan ko lang sila sandali. Kumusta po? Okay na po ba? Salamat. Iwan nyo na lang po muna kami sandali. Tatawagin ko na lang po kayo mamaya kapag kailangan nyo nang kunin yung bata.
Salamat po ulit. Blessy, nandito na yung baby natin. Gusto mo ba siyang halikan? Gusto kong makita yung anak ko. Heto. Anak! Anak ko! Sorry! Sorry kung hindi kita naalagaan ng mabuti. Sorry! Sorry kung hindi ako naging maayos na ina sa'yo. Pasensya ka na. Hindi kita nabigyan ng mahabang buhay. Ang sabi sa akin ng nurse kanina, lumaban naman daw si baby. Tumagal siya ng 2 minuto. Narinig ko pa siyang umiiyak kanina eh. Lumaban siya, Blessy. Lumaban yung baby natin. Kahit sa ilang minuto lang, nakita ka niya. Naramdaman ka niya. Gusto ko siyang pangalanan bago siya kunin ng mga nurse. Oo naman. Anong ipapangalan mo sa kanya? Marco. Baby Marco. Ang ganda naman ng pangalan. Nga pala, may nabili pala akong disposable camera kanina. Gusto mo ba kunan ko kayo ng picture? Kunan mo kami ng picture para may remembrance ako sa kanya. Sandali, hanapin ko lang sa bag ko yung camera. Teka, saan ko ba nailagay yun? Heto, ready ka na? Bibilang ako ng 3 ah. 1, 2, 3. Teka, isa pa. Sama naman ako. 1, 2, 3. Nang mga panahon na yon ay sumuko na talaga ako. Yun na siguro ang may tuturing kong darkest moment ng buhay ko, Papa Dudut. Hindi ko inaakalang darating ako sa puntong makakaranas ako ng ganong klaseng kalungkutan. Dahil sa mga masasamang karanasan na nangyari sa buhay ko ay unti-unting nagbago ang ugali ko. Naging magalitin ako at hindi na ako masyadong nakikipag-usap sa mga tao noon. Para bang galit ako sa mundo. Ayoko nakakakita ng mga taong masasaya dahil naiinggit ako. Naiinggit ako na sila ay kaya nilang ngumiti at tumawa samantalang ako ay hindi ko man lang kayang magsaya. Pakiramdam ko noon ay pinaparusahan ako ng mundo. Hindi ko alam kung bakit ayaw pumabor sa akin ang kapalaran. Lumayo ang loob ko sa lahat mula sa mga magulang, kapatid at kaibigan ko. Pati ang asawa kong si Archie na dapat ay kakampi at kasangga ko, sana sa mga panahong yon ay pinagtulakan ko rin palayo. Ang gusto ko na lang noon ay mapag-isa. Nang mga oras na yon ay feeling ko ay hindi na ako nararapat pang mabuhay dahil wala nang maayos na nangyari sa akin. Para bang napakawalang kwenta kong tao dahil hindi ko man lang mabigyan ng anak ang asawa ko. Dumating na kami noon sa punto ng buhay namin ni Archie na unti-unti nang lumalamlam ang relasyon namin bilang mag-asawa. Malapit na kaming mag 10 years bilang mag-asawa noon ni Archie, Papa Dudut. Dapat sa mga taong yon ay mas napagtibay na namin ang pagsasama namin. Dapat ay masaya na kami sa pagpapalaki sa mga anak namin. Pero hindi ko inakala na matapos ang halos 1 dekada bilang mag-asawa ay walang napuntahan ang pagsasama naming dalawa. Wala kaming anak at ang dating pagmamahalang nararamdaman namin sa isa't isa ay unti-unting bumagsak. Dahil sa mga nangyari, aaminin ko po na nawalan ako ng gana sa buhay. Kasama na doon ang pagiging asawa ko kay Archie. Napabayaan ko siya at hindi ko na nagagawa ang parte ko bilang asawa. Ang puso ko na dati punong-puno ng pagmamahal at pag-asa ay napalitan ng galit.
Galit ako sa mundo dahil para bang kinalimutan ako. Galit ako sa mga taong sinasayang ang buhay ng mga batang hindi naman pala nila gusto o hindi nila kayang alagaan at buhayin. Galit ako sa mga taong kay daling makabuo ng bata. Galit ako pati sa mga napakaliit na bagay. Alam kong mali yun pero dahil sa trauma na dinanas ko ay nawala na ako ng gana pang magpatuloy sa buhay, Papa Dudut. Naging mainitin ang ulo ko, Papa Dudut. Nalayo ang loob ko sa mga taong malalapit sa akin. Hindi naman ako pinabayaan ni Archie at sinubukan niya akong suportahan sa abot ng kanyang makakaya. Pero dumating na rin noon sa puntong nasanay na siya sa pagiging cold ko sa kanya. Hanggang sa isang araw ay sinukuan na lang din niya ako, Papa Dudut. Para na lang kaming mag-roommate noon na magkasama sa isang bubong pero malimit lang magkibuan. Ni hindi na nga kami nagsasamang matulog sa isang kwarto. Ito ang rason kung bakit bigla akong tinawagan ni tatay isang araw. Hello po, Tay. Hello, anak. Napatawag po kayo. Kukumustahin lang kita. Anong pinagkakaabalaan mo ngayon? Wala po. Nandito lang ako sa bahay. Bakit hindi ka lumabas? Magpahangin. Dito na lang po ako sa bahay. Wala akong lakas ngayon para lumabas eh. Nagkukulong ka na naman ba? Hindi po. Ayoko lang talagang lumabas ngayon. Gusto ko yung mas tahimik. Tahimik? Yung walang imikan tulad ng ginagawa mo sa asawa mo ngayon. Bakit po? Nagsumbong ba sa inyo si Archie? Kinumusta ko siya kahapon. Nagkwento lang siya sa akin tungkol sa buhay niyo ngayon. Di mo raw siya gaanong kinikibo. Hindi naman po sa hindi ko siya kinikibo. Wala lang talaga ako sa mood na makipag-usap. Anak, alam ko na mabigat ang pinagdadaanan niyong mag-asawa ngayon. Pero huwag niyong hayaang sirain ng mga problema ang relasyon niyong mag-asawa. Wala naman pong ganung nangyayari. Sa akin ka pa ba magsisinungaling? Sabihin mo sa akin yung totoo. Sinisisi mo ba si Archie sa mga nangyari sa inyo? Hindi, Tay. Bakit ko naman siya sisisihin? Kailanman hindi ko ibinaling ang sisi sa kanya sa mga nangyari sa amin. Kung ganon, huwag mong iparamdam sa kanya na para bang kasalanan niya ang nangyari. Kasi sa ngayon, yun ang iniisip niya. Pakiramdam niya, kasalanan niya na hindi kanya naaalagaan ng maayos. Hindi na niya alam kung ano ang gagawin niya, anak. Pareho kayong nawalan. Pareho kayong nasasaktan. Dapat kayong dalawa ang nagdadamayan at nagtutulungan para makabangon ulit. Hindi ko po alam, Tay. Simula nung 2 beses akong nawalan ng anak, parang ayoko na. Paanong ayaw mo na? Ayoko na ulit maramdaman yung sakit na mawalan ng anak. Ayoko na ulit maranasan yung umasa tapos wala rin naman palang mangyayari. Suko ka na ba? Opo, Tay. Ayoko na po. Tuwing nakikita ko yung asawa ko, hindi ko mapigilang masaktan. Ang sakit lang sa dibdib na makita siyang tumatanda na pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin nabibigay yung pamilyang hangad niya. Wala namang may gusto sa nangyari. Pareho niyong hindi inaasahan na sa ganito mauuwi ang buhay niyong dalawa. Pero kahit ganon, dapat pareho kayong lumaban. Huwag kayong sumuko. Tay, paano po kung wala na akong pagmamahal na nararamdaman sa asawa ko? Bakit mo naman nasabi yan? Sirang-sira na po yung puso ko eh. Parang hindi ko na alam kung paano magmahal. Anak, huwag mo naman sanang sukuan ang asawa mo. Masyado na ba akong selfish sa ginagawa ko? Hindi makasarili ang pagpili sa sarili. Pero isipin mo rin kung ano ang mararamdaman ng taong araw-araw kang pinipili. Kapag ba iniwan mo si Archie, sa tingin mo selfish ba yun? Kung oo, baka selfish ka nga. Paano kung tsaka na lang namin mararanasang maging masaya kapag naghiwalay na kami? Pag-usapan nyo na lang muna yan ng maayos. Hanggat maaari,
Ayoko sanang makialam sa problema niyong dalawa. Nandito lang kami ng nanay mo para magbigay ng payo. Pero kung ano sa tingin mo ang makakabuti para sa'yo, susuportahan ka namin. Basta ba, pag-isipan mo ng maigi ang mga bagay na gagawin mo para wala kang pagsisisi sa huli. Sobrang gulo lang po talaga ng pag-iisip ko ngayon. Magpahinga ka na lang muna at pakiusap. Mag-usap kayo ni Archie. Opo, Tay. O sige, magpapaalam na ako. Lalabas kami ngayon ng nanay mo. Sige po. Enjoy po kayong dalawa. Isang realization ang pumasok sa isip ko matapos ang nangyaring pag-uusap namin ng tatay ko, Papa Dudut. Ang mga pangakong binitawan ko para kay Archie, ang mga planong pinangarap naming pareho, pati na rin ang future na inaasahan namin para sa pagsasama namin, ay hindi ba nangyayari. Napagtanto ko na nagiging pabigat na ako sa buhay ni Archie, Papa Dudut. Naging miserable ang buhay ko dahil 2 beses akong nawala ng anak, at sa miserableng buhay na yon ay idinamay ko si Archie. Naisip ko na hindi naman ako kailangang samahan ni Archie sa paglulugmo ko. Magkakaroon siya ng masaganang buhay kahit nawala ako. Sigurado ako na kahit nasa 40 na kami pareho ay kayang-kaya pa rin niyang magkaroon ng anak. Hindi tulad ko na wala na talagang pag-asa at takot na ring sumubok pa. Isa pa'y wala ng apoy ang pagsasama namin noon. Para bang hinipa na ng mga sunod-sunod na masasamang kaganapan ang dating mainit na pag-iibigan naming dalawa. Parang wala na rin namang patutunguhan ang relasyon naming mag-asawa, kaya ang ginawa ko na lang ay pinakawalan ko na siya, Papa Dudut. Bago ko gawin ang desisyon na yon ay kinonsulta ko ito sa tatay ko. Nung una ay hindi siya pumayag dahil sagrado daw ang kasal at hindi dapat ito basta-basta sinisira na lamang, lalo na't pareho kaming nanumpa sa Diyos. Kaso nga lang, Papa Dudut, yun na lang ang naisip ko para matapos na ang lahat. Hindi na kami masaya pareho ni Archie at alam ko sa sarili ko noon na hindi ko na maibabalik pa ang dating ako. Kaya para hindi maging selfish, ay gusto ko na siyang pakawalan sa buhay ko. Blessy, gising ka na pala. Halika na, kumain na tayo. Sandali lang maghihiwa lang ako ng kamatis. Paborito mo yon, di ba? Archie, maupo ka muna. Bakit? Ayaw mo ba ng kamatis? Mag-uusap tayo. Okay, sige. Ano bang pag-uusapan natin? Matagal ko na tong pinagdesisyonan. Hindi ko to basta-basta naisip lang. Ano ba yon? Makikipaghiwalay na ako sa'yo. Ha? Hihiwalayan mo ako? Bakit? May nagawa ba akong masama? Bakit ka nakikipaghiwalay? Wala nang patutunguhan tong relasyon natin. Hindi na tayo masaya pareho. Nararapat lang siguro na maghiwalay na lang tayo. Anong nararapat lang ang sinasabi mo? Hindi pwede to. Asawa kita, hindi tayo pwedeng maghiwalay. Please, wag na nating pahirapan pa ang isa't isa. Ito lang ang naiisip kong paraan na makakabuti sa ating pareho. Paanong makakabuti yun? Iiwan mo ako. Saang banda ang mabuti ron? Ayaw na kitang idamay pa sa pagiging miserable ng buhay ko. Hindi miserable ang buhay mo, Blessy. Yan lang ang nararamdaman mo kasi ikaw mismo ang gumagawa niyan sa sarili mo. Sinusubukan ko naman. Gusto ko ring bumalik tayo sa dati pero kahit anong gawin ko, naaalala ko lang yung sakit. Naaalala ko lang kung paano nabigo yung mga pangarap natin sa buhay. Kaya pa naman nating abutin yung mga pangarap na yun eh. Sa edad kong to, 45 na ako. Sa tingin mo magagawa ko pang bigyan ka pa ng anak? Hindi na, Archie. Nung bata't malakas pa nga ako, hirap na akong magbuntis. Ngayon pa kaya na matanda na ako? Blessy, wala namang ganyanan. Ikaw, kaya mo pang bumuo ng anak kaya
Kaya pinapalaya na kita. Kung gusto mo maghanap ng ibang babae, okay lang sa akin. Ang mahalaga, maging masaya ka sa buhay mo. Ang unfair mo naman. Paano ako naging unfair? Ikaw ang iniisip ko rito. Ako ba talaga ang iniisip mo? O iniisip mo lang ang sarili mo? Ni minsan ba naisip mo na nasasaktan din ako? Na sa kabila ng mga ngiti ko, may kirot dito sa dibdib ko dahil nawalan din ako ng anak? Hindi lang ikaw ang nasaktan, Blessy. Hindi lang ikaw ang nagluksa. Ako rin. Masakit para sa akin yung mga nangyari sa atin. Pero alam mo kung ano yung mas masakit? Yung pinapanood ko yung bawat araw natin na unti-unti ka nang nawawala sa akin. Kaya oo, napaka-unfair mo. I'm sorry pero buo na ang pasya ko, Archie. Ang daya mo. Napakadaya mo. I am so sorry. Yan lang ang sasabihin mo? Hihiwalayan mo ako tapos ang sagot mo lang, sorry? Nakakawalang gana ka. Archie! Kahit na ayaw kong iwanan ni Archie ay buo na noon ang pasya ko, Papa Dudut. Ako na mismo ang lumayo. Umalis ako at iniwan ko siya. Umuwi ako ng La Union para doon na manirahan kasama ang pamilya ko. Tinanggap ko na lamang ang buhay ko bilang mag-isa hanggang sa pagtanda ko. Sinubukan pa akong sundan noon ni Archie sa La Union para kausapin at ibalik sa Maynila pero hindi na talaga ako pumayag. Alam ko na mas makakabuti para sa kanya ang paghihiwalay naming dalawa. Lumipas ang mga buwan na paghahabol sa akin ay sumuko din si Archie. Unti-unti rin niyang tinanggap na wala na kami. Masakit sa parte niya ang ginawa kong yon. Pero yon ang nakakabuti sa relasyon naming wala ng buhay. Alam ko na sa pagkakataong ito ay galit na siguro ang mga nakikinig ngayon sa akin dahil sa ginawa kong yon. Noon kasi ay yun lang ang tanging paraan na naisip ko. Sobrang down na down ako ng mga panahong yon. Sa puntong hindi na magawang magmahal ng puso ko. Sa katunayan habang sinusulat ko ito ay sobrang bigat pa rin ang dibdib ko dahil ang yugto ng buhay kong ito. Siguro ang pinakamabigat na pinagdaanan ko. Papadudot muli kaming naghiwalay ni Archie at naisip ko na baka hindi talaga kami para sa isa't isa. Sign na rin siguro noon na ilang beses kaming nagkahiwalay. Baka ang ibig sabihin noon ay hindi talaga maganda ang partnership naming dalawa. Kaya kahit masakit ay muling nagkalayo ang landas namin. Hanggang dito na lamang muna ang story ko, Papa Dudut. Alam kong masyado nang mahaba ang kwento ko pero pangako kong malapit na tayo sa ending ng love story ko. Muli ako nagpapasalamat sa inyo sa pagbabahagi ninyo sa kwento naming dalawa ni Archie. Mabuhay po kayo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Blessy. Mga kabarangay, dumarating talaga tayo minsan sa parte ng buhay natin kung saan ay para bang pinagsasakloban na tayo ng langit at lupa. Kapag dumating tayo sa puntong ito ay hayaan lang muna natin itong mangyari. Minsan ay kailangan din nating tumigil sa paglaban para makapag-isip at makapagpahinga. Pero sana sa kabila nito ay huwag pa rin tayong sumuko. Patuloy tayong kumapit sa Panginoon dahil sa likod ng mga madidilim na pagbabago sa buhay natin ay isang liwanag ang naghihintay. Katulad ito ng ulan na kailangan nating antaying matapos bago muling sumilay ang liwanag na dala ng araw. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories #1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.